Craziest place you've had sex? Parking lot. Parking lot? Parking oh my lot. God. Hindi dito. Hindi ko binababoy yung MBC. Ibang lugar lang yung binababoy. Hindi, parking lot. Sa parking lot? Okay. After basketball game. Kalawgaw. Aray mo pakat. Si Basketball. Sino yung After nagbabasketball? basketball game. Craziest place I've had sex. Every Saan? place is crazy for me. Pero name one. Favorite daw. Na hindi favorite. mo makalimutan na talagang I guess person yung hindi ko makalimutan, hindi place eh. Kasi kahit anong wild nung lugar, kung hindi ko bet yung tao, parang may binembang akong hindi ko bet, no? Teka lang. So okay, di mo makalimutan yung person. Okay, with this person, saan? Ayan. Ang galing mo talaga. Ayan. Sanay na sanay. Nagsabi yung friend ko, sabihin mo saan at yung person, ganon. niya, ang Nagalit yung friend ko. Oo, buhay na. Oh, Sige. Ganon ba yun? So with that person, saan na hindi mo makalimutan? Hindi masarap sa sinihan. Parking lot. Parking lot? Parking oh my God. lot. Hindi dito. Hindi ko binababoy yung MBC. Ibang lugar lang yung binababoy. Hindi, parking lot. Sa parking lot? Okay. After basketball game. Kalawgaw. Aray mo pakat. Si Basketball. Sino yung After nagbabasketball? basketball game. After basketball game. Okay. Pagdating ng Ano ba yun? Sa pag-akyat ko. car? Sa car. Parking Ni? lot nga eh. Alang-alang. Meron kasi sa parking lot dito sa labas sa parking lot. Sa car. Sa car. Oo, sa car. Paano nangyari daw yon na sa parking lot? Active na active. I-stretch daw eh. Sabi ni Direk eh. Sabi niya stretch eh. Siyempre, mutual. Mahal niyo ang isa't isa. And you're sexually attracted to each other. Tapos, mabango siya eh. Okay. Tapos, sabi ko, oy, bago yung Fortuner ko. Galaw-gaw. Aray mo, bininyagan pala guys. Aray mo, pakat. Ibang blessing pala guys. Sorry, Lord. Iba nang binyagan. So, yun. Hindi si Padre Alam na niya binyag. naman yun. Okay. Lalaki yun. Sarap manood ng radyo, no? Ginawa mo na talagang bisyo ang panonood sa amin, no? Umabot ka na rito eh. Huy! Kaya kung gusto mong tuloy-tuloy pa ang tawanan, Iyakan at kiligan, aba, I-like mo na ang video na ito. at mag-comment ka na rin sa Bisyo. Hit mo na rin ang notification bell. Para updated ka sa mga kaganapan namin dito sa Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic.